Magandang gabi, Oriental Mindoro. Ikalabing siyam sa buwan ng Oktubre, taong 2012. Ito po ang TVNet Newsline. Sa ulo ng ating mga balita, offline kaluluwa ng Philippine Ports Authority kasado na. Tricycle driver binigyang parangal matapos na magsauli ng gamit. At mga atleta ng DepEd Calapan West District nagtagisan sa district meet. At sa detalye ng ating mga balita, sa hangaring patuloy na makatulong sa komunidad, isang medical at dental mission ang ikinasa ng Rotary Club of Downtown Calapan nitong 24 ng Oktubre, kung saan mga mag-aral ng Adriatico Memorial School sa lungsod ang pangunahing nabinipisyuhan ng programa. Sa pangunguna ng kasalukuyang president nito na si RCDC President Arnold Valenza, matagumpay na inaisakatuparan ang programa na dinagsa di lamang ng mga estudyante, maging ng kanilang mga magulang. Samantala, lubos na pasasalamat naman ang ipinaabot ng pamunuan ng eskwelahan at maging ng mga magulang sa malaking katulungan na ipinagkaloob sa kanila. Sa ibang balita, kasabay ng pagdiriwang ng Indigenous People Month kahapon, 18 ng buwang kasalukuyan, sa kanyang mensahe, pangunahing binigyang diin ni Assistant Provincial Administrator Angel Saulong, ang pagbibigay ng update hinggil sa pagkilos ng pamahalang lalawigan, katuwang ibang ahensya upang tugunan ang usaping hinggil sa ancestral domain ng mga katutubo. Aniya, pilit nilang inaayos sa pamamagitan ng PIPDAC ang usapin dahil na rin sa hangarin ng punong lalawigan na maresolba ang mga ito. Ang pagkakaroon ng CADT or Certificate of Ancestral Domain Title ang pangunahing idinadaing ng maraming katutubo, ngunit ipinaunawa ng opisyal na kailangan ring igalang ang pagmamayari ng iba na malapit sa kanilang ancestral domain, lalo na kung ito ay may titulo. Magbabalik po ang TVNet Newsline. Perwisyo ka sa mga legal na cable. Lumalabo ang signal nila. Mahiya ka naman, hoy. Illegal na cable mo, putulin na. Ano, gusto mo bang umabot pa sa kulungan? Umiwas ka na sa gulo tsaka skandalo. Huwag maging kabit. Pakabit ng tama ngayon. Supported by PCT. Sa regular na pagpupulong ng Federation of Senior Citizen Association Calapan City Incorporated na pinangungunahan ng presidente nito na si Oscar Ricaflanca, tinalakay ang ilang mga usapin gaya ng paglilinaw sa isyo ng pensyon na idinadaing ng ilang mga katandaan. Samantala, pinarangalan ng federasyon ng isang tricycle driver na si Eliseo Anyunuevo matapos na magsauli ng isang cellphone na nagkakahalaga umano ng humigit kumulang 30,000 piso. Dahil sa pinakita nitong katapatan, binigyan nila ng pagkilala ang nasabing tricycle driver na personal na inabot ni CSWDO Officer Zubi Bahia. Mensahe naman ni Anyunuevo na maging mabuting halimbawa ang kanyang ginawa sa kanyang mga kapwa tricycle driver. Sa aking mga kasamahang sa aking hanapbuhay sa pagka-tricycle, sana maging tapat din kayo pagulad ko. Kala mo, napakalaking halaga na noon nung pinakanakong naiwan sa aking yung iPhone na yon. Maabuti nyo ng 30,000 pesos, hindi ko pinag-interesan. Dahil ako baka nga mayroong maghanap, minabuti kong talagang sauli. Bukal sa aking kalooban na isauli ito. Pagka-tricycle ka, dapat maging tapat sa mga magiging pasahero at magalang sa mababa sa sasakay na pasahero sa iyo. Tanda mo. Samantala, bilang paghahanda sa undas, isang pagpupulong ang inorganisa ng Philippine Ports Authority Port Management Office Calapan kasama iba pang ahensya na may kinalaman sa darating na undas.
Binigyan din sa pagpupulong ang pakikisa at pagtutulungan ng bawat ahensya kung saan may kanya-kanyang papel at nagagampanan ang mga ito mula sa inaasahang pagdating ng bulto ng mga pasahero hanggang sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan hindi lamang sa pantalan at kalsada kundi maging hanggang sa sementeryo. Samantala ay pagpapatuloy naman nila ang mga ginagawang paghahanda habang papalapit ng papalapit ang undas at inaasahan na magiging maayos ang lahat sa paggunita ng araw ng mga patay. Iba pang mga balita makalipas lamang po ang ilang paalala. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, mahigit isang linggo bago ang deadline ng voters registration sa 31 ng Oktubre, patuloy ang pagre-rehistro ng mga nais na bumoto sa darating na halalan. Ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin ang paalala ng COMELEC sa mga hindi pa nakakapag-parehistro na magtungo na sa kanilang tanggapan kung saan bukas sila maging sa araw ng Sabado. Nais ng COMELEC na maging aktibo ang mga tao sa darating na halalan, ngunit nilinaw nila na wala ng extension ang deadline ng voters registration kung kaya't ang mga hindi makakapagparehistro ay hindi makakaboto sa eleksyon. Samantala, ayon sa City COMELEC, bagamat sa ibang bayan ay tuloy-tuloy ang pamigay ng voters ID, minabuti naman nila na sa susunod na buwan na magsimulang mamahagi nito sa lungsod upang hindi magsabay-sabay ang mga magpaparehistro at kukuha ng voters ID. Sa kaugnay na balita, hinggil pa rin sa nalalapit na pagtatapos ng voters registration sa COMELEC kung saan sa darating na 31 na ng Oktubre ang huling araw ng pagpapatala, patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga nais na magparehistro sa nasabing tanggapan kung saan sa bayan ng Puerto Galera dahil na rin sa pagdami ng bilang ng mga nais na maging mga lehitimong botante ng naturang bayan, ang palagi ang pagsisearch sa mga nagpapatala at pagbibigay ng numero sa mga aplikante ang ilan lamang ayon kay Municipal Election Officer Evelyn Fedelicio sa ginagawa nilang hakbang upang maging sistematiko ang pagpapatala sa naturang lugar. Ito yun, sa aming Resolution 9149, kung ang isang tao, kahit siya ay kadarating pa lang sa isang bayan, as long as may intention siya na siya dito boboto, May 13, 2013, tinatanggap namin, pero may dala silang identification nila or certification from the employer na sila ay 2 months or gaano sila katagal na nagtatrabaho doon. Wala sa amin yung i-reject namin sila because they have the intention to vote sa 2013. Kasabay naman ng pagpapatala ang isyong di umano'y marami ang mga nagpaparehistro na mula pa sa malalayong lugar kung saan binigyang linaw naman ng opisyal na base na rin sa ibinabang resolusyon sa kanila. Tinatanggap nila ang mga aplikante na 18 o magdi-18 anyos bago sumapit ang halalan kung saan bagamat iisang araw pa lamang umano ito sa naturang bayan. Kung may intenso naman siyang bumoto sa nabanggit na lugar at may papakitang requisitos o dokumento gaya ng anumang valid ID, ay papayagan nila itong magparehistro. So
na lahat na ay ma-accommodate. Lahat ay mabibigyan sila na kung sino unang dumating, adi siya unang maiintindi namin. So, ang ginawa namin by numbering. Kunyari, lahat, ang dami dito na mga taga rito o hindi, na dito na sila nagtatrabaho. Siyempre, sila ay medyo matatanda na. So, presume namin na sila ay registered sa ibang bayan. So, we do the searching. Magsasubmit sila sa amin ng papel, isi-search namin muna. And then, kapag natapos yung na-search namin, whether sila ay new or transfer, so, magsasubmit sila sa amin ng identification, lalo na yung mga hindi taga rito na dito nagtatrabaho. Ngayon, magbibigay kami ng number. Samantala, inaasahan na mas darami pa ang bilang ng mga aplikanteng nais pang humabol upang makaboto sa eleksyon sa bayan ng Puerto Galera sa mga susunod na araw higit sa huling itinalagang last day nito. Tampok ang iba pang mga balita sa amin pong pagbabalik. Bilang paghahanda sa Division Meet, idinaos ngayong araw, 19 ng buwang kasalukuyan, ang District Meet kung saan sa Caclapan West District, hinati sa 4 na cluster ang mga batang manlalaro na pawang nagsidalo sa pagbubukas ng naturang palarong pampalakasan na idinaos sa Adriatico Memorial School. Bago ang tagisan ng mga manlalaro, isang programa ang idinaos kung saan binigyang diin ng mga panauhin ang kahalagahan ng pagiging sports ng bawat atleta, gayon din ang pagdaraanan ng sinumang mananalo sa paligsahan kung saan magiging kalok ito sa City Division Meet at kung mananalo ay magiging bahagi ng Emraa sa Romblon na susundan naman ng palarong pambansa na gaganapin sa Bacolod. Sabay-sabay rin binigkas ng mga atleta ang Oath of Sportsmanship na sinundan ng Lightning of Torch. Kagad namang umusad ang tagisan sa iba't ibang laro gaya ng athletics, long jump, volleyball at marami pang iba. Samantala, belated happy birthday kay Miss Apple Pactor and of course happy viewing kay Kuya Darwin Marin. At yan po ang kabuuan ng mga balitang nakalap ng Newsline staff and crew para sa araw na ito. Para po sa inyong comments or suggestions, mga balita at impormasyon na nais yung iparating sa aming programa, tumawag po lamang sa TVNet hotline sa numero bilang 043-288-4240. Maaari rin po mag-log on sa www.tamarovision.net. Ito po ang TVNet Newsline, katotohanan at serbisyo hatid sa mga Mindoreño. Ako po si Maximo C. Closa Jr. nag-iwan sa inyo na isang mapayapa at magandang gabi. Marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay.